Hello friends! Welcome back to my channel, Marella V. For today's video ay gagawa tayo ng leaf-inspired bead curtain gamit lang ang mga straw. Kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at pindutin nyo na rin yung notification bell para lahat ng uploads ko ay inyong malaman. Ganun din, pwede nyo rin itong i-share. Ang mga videos ko ay tungkol sa paghahalaman, mga interest ko, crafting, recycling at iba pa. Ating project ngayon ay around 20 pesos dahil ang isang plastic na ganito ng straw ay 15 to 20 pesos sa mga supermarket o sa palengke. So kahit saan makakabili kayo ng straw at lahat ng materials natin ay mura lang at madaling hanapin. Ang project na ito ay napakadaling gawin. So, if you want to know how this is done, just keep on watching!